June 22, 1799, panahon ng French Revolution. Binuo ang decimal metric system na nagbigay ng pamantayan para masukat ang meter at kilogram. Sa araw ding ito, gumawa ng dalawang platinum standards para kumatawan sa sukat ng meter at kilogram. 1874, ipinakilala ng British Association for the Advancement of Science o BAAS ang CGS system. May 20, 1875, naganap ang kauna-unahang pandaigdigang kasunduan na bumuo sa International Bureau of Weights and Measures o BIPM at itinatag din ang CGPM o General Conference on Weights and Measures. Dito, pinagtibay ang bagong international prototype para sa meter at kilogram. 1889, naganap ang First General Conference on Weights and Measures. Pinahintulutan ang paggamit ng international prototype ng meter at kilogram bilang pandaigdigang pamantayan at idinagdag ang astronomical second para sa unit ng time na nagbigay ng MKS system. 1946, idinagdag ang ampere sa MKS system at naging MKSA system. 1954, sa 10th General Conference on Weights and Measures, naidagdag ang kelvin at candela. 1960, 11th General Conference on Weights and Measures, na itatag ang International System of Units o SI. 1967, 13th General Conference on Weights and Measures, ibinase ang kahulugan ng second sa isang physical constant, ang frequency of the ground state hyperfine transition ng cesium-133 atom. 1971, 14th General Conference on Weights and Measures, idinagdag sa SI ang bagong base unit na mole na bumuo sa SI 7 base units. 1979, 16th General Conference on Weights and Measures, ibinase ang kahulugan ng candela sa physical constant na luminous efficacy. 1983, 17th General Conference on Weights and Measures, ang meter ay ibinase sa physical constant na speed of light sa vacuum. Ang mga kahulugan ng mga SI base units ay dapat nakabase at kumakatawan sa ating kasalukuyang pagkaunawa sa mga laws of physics. Dahil dito, noong November 16, 2018, sa 26th General Conference on Weights and Measures, binigyan ng bagong kahulugan ang International System of Units o SI na nakabase sa mga kasalukuyang equation sa physics na nakaugnay sa defining constant ng bawat unit. Ang mga pagbabagong ito ay naging epektibo noong May 20, 2019, kasabay ng selebrasyon ng World Meteorology Day. Sa makabagong kahulugan ng International System of Units, ay gumagamit pa rin ng base quantities at base units na nakabase naman sa mga 7 defining constant. Ang 7 defining constant ng SI ay ang mga sumusunod: hyperfine transition frequency of the cesium-133 atom na may value na 9,192,631,770 Hz. Speed of light in vacuum na may value na 299,792,458 meter per second. Planck constant na may value na 6.626,07015 times 10 raised to negative 34 joule second. Elementary charge na may value na 1.602176,634 times 10 raised to negative 19 coulomb.
Boltzmann constant na may value na 1.380649 times 10 raised to negative 23 joule per Kelvin. Avogadro constant na may value na 6.02124076 times 10 raised to 23 mole raised to negative 1. Luminous efficacy of monochromatic radiation of frequency 540 times 10 raised to 12 Hz na may value na 683 lumen per watt. Ang makabagong International System of Units ay may 7 base quantities at ito ang mga sumusunod. Time. Ang karaniwang simbolo ay T. Length na ang karaniwang simbolo ay L, X, R, at iba pa. Mass na may karaniwang simbolo na M. Electric current na may karaniwang simbolo na I. Thermodynamic temperature na may karaniwang simbolo na malaking titik T. Amount of substance na may karaniwang simbolo na N. Luminous intensity na may karaniwang simbolo na I sub V. At ang bumubuo sa SI base units ay ang mga sumusunod. Sa base quantity na time, ang base unit ay second na may simbolong S. Sa base quantity na length, ang base unit ay meter na may simbolong M. Sa base quantity na mass, ang base unit ay kilogram na may simbolong kg. Sa base quantity na electric current, ang base unit ay ampere na may simbolong malaking titik A. Ang base quantity na thermodynamic temperature, ang base unit ay Kelvin na may simbolong K. Sa base quantity na amount of substance, ang base unit ay mole na may simbolong MOL. At para sa base quantity na luminous intensity, ang base unit ay candela na may simbolong CD. Himayin naman natin ang bagong kahulugan ng International System of Units. Ang mga bagong kahulugan ng International System of Units ay ang mga sumusunod. Second, the second symbol S is the SI unit of time. It is defined by taking the fixed numerical value of the cesium frequency, the unperturbed ground state hyperfine transition frequency of the cesium-133 atom to be 9192,631,770 when expressed in the unit Hertz, which is equal to S raised to negative 1. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay 1 Hz equals delta nu sub Cs over 9,192,631,770 o 1 second equals 9,192,631,770 divided by delta nu sub Cs. Ang epekto ng kahulugang ito ay ang second ang katumbas ng itatagal ng 9,192,631,770 periods ng radiation na naaayon sa transition sa pagitan ng dalawang hyperfine levels ng hindi nagulong ground state ng cesium-133 atom. Para maunawaan natin ang mga kahulugang ito, simulan natin sa atom ng cesium-133. Ang nucleus ng cesium-133 ay may 55 protons at 78 neutrons. At para maging neutral ang atom ng cesium-133, mayroon itong 55 electrons
na pumuno sa 6 na energy levels. Yung electron sa energy level 6 ay ang valence electron. Ang valence electron na ito ay apektado ng nuclear spin, kaya mayroon itong energy splitting na tinatawag na hyperfine structure. Ibig sabihin, dahil sa interaction ng magnetic field ng nuclear spin at ng valence electron, magpapalipat-lipat ang valence electron sa dalawang hyperfine level sa pagitan ng angular momentum F equals 3 at F equals 4. Kung ang paglipat-lipat na ito ng valence electron ng cesium-133 ay umabot sa bilang ng frequency na 9,192,631,770 Hz, ang tagal ng kinakailangan para umabot sa ganitong frequency ay eksaktong 1 second. At ang instrumentong ginagamit ng mga physicists para masukat ang frequency na ito ay ang cesium beam tube na ginagamit sa cesium atomic clock. Meter. The meter, symbol M, is the SI unit of length. It is defined by taking the fixed numerical value of the speed of light in vacuum to be 299,792,458 when expressed in the unit meter second raised to -1, where the second is defined in terms of the cesium frequency delta nu sub Cs. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay ang 1 meter equals C over 299,792,458 S equals 9,192,631,770 over 299,792,458 times C over delta nu sub Cs, approximately equal to 30.663319 C over delta nu sub Cs. At ang epekto ng kahulugang ito ay ang 1 meter ay haba o layo ng landas na nilakbay ng liwanag sa vacuum sa agwat ng panahon na may tagal na 1 over 299,792,458 ng isang segundo. Para mas madali nating maunawaan ang kahulugang ito, gagamit tayo ng light beam at itututok natin ito sa kalawakan. Ito ay maglalakbay mula sa ginagamit nating instrumento papalayo. Hindi nga pala natin makikita ang liwanag, malibang tumama ito sa isang bagay. Kaya gagamit tayo ng visual effect para makita natin ang liwanag na nagmumula sa ating ginagamit na instrumento. Ulitin natin. Ang light beam ay naglalakbay palayo. Sa loob ng 1 second, ang liwanag ay maglalakbay sa layong 299,792,458 meters. Kung nasa vacuum tayo at i-on natin ang ating instrumento, oops, hindi nga pala natin makikita ang liwanag, malibang tumama ito sa isang bagay. Kaya gagamit ulit tayo ng visual effect. Ulitin ulit natin. Kapag ang light beam ay naglalakbay sa loob ng 1 second over 299,792,458 na may katumbas na 3.3356,40952 times 10 raised to -9 second, ang layo ng nilakbay ng liwanag ay eksaktong 1 meter. At ito ang larawan ng pagsukat ng 1 meter gamit ang bilis ng liwanag. Kilogram. The kilogram, symbol kg, is the SI unit of mass. It is defined by taking the fixed numerical value of the Planck constant to be
6.626,07015 times 10 raised to negative 34 when expressed in the unit joule second, which is equal to kilogram meter raised to 2 second raised to negative 1, where the meter and the second are defined in terms of C and delta nu sub CS. Ang ipinapahiwatig naman ng kahulugang ito ay ang 1 kilogram equals H over 6.626,07015 times 10 raised to negative 34 meter raised to negative 2 second. At ito ay equal din sa 1 kilogram equals 299,792,458 raised to 2 over 6.626,07015 times 10 raised to negative 34 times 9,192,631,770 H delta nu sub CS over C raised to 2 is approximately equal to 1.4755214 times 10 raised to 40 H delta nu sub CS over C squared. Ang epekto ng kahulugang ito ay para bigyang kahulugan ng unit na kg m squared s raised to negative 1 para maitugma ito sa unit ng mass na ipinapahayag gamit ang Planck constant. Kaya ang international prototype para sa kilogram ay dapat maitugma sa value ng Planck constant at kailangang matukoy ito sa mga eksperimento. At ang instrumentong ginagamit ng mga physicists para matukoy sa mas mataas na accuracy ang kilogram ay ang watt balance. Ampere. The ampere, symbol A, is the SI unit of electric current. It is defined by taking the fixed numerical value of the elementary charge to be 1.602176,634 times 10 raised to negative 19 when expressed in the unit C, which is equal to AS, where the second is defined in terms of delta nu sub CS. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay ang 1 ampere equals E over 1.602176,634 times 10 raised to negative 19 second raised to negative 1. Ito ay equal din sa 1 ampere equals 1 over 9,192,631,770 times 1.602176,634 times 10 raised to negative 19 delta nu sub CS E is approximately equal to 6.7896868 times 10 raised to 8 delta nu sub CS E. Ang epekto ng kahulugang ito ay ang 1 ampere ay electric current na katumbas ng 1 over 1.602,176,634 times 10 raised to negative 19 na elementary charge na dumadaloy sa bawat segundo. Ibig sabihin, dapat ay mayroong 6.241509,074 times 10 raised to 18 na elementary charge ang dumadaloy sa loob ng isang segundo. Halimbawa, ang elementary charge ay ang mga free electron sa conductor. Bibilangin natin kung ilang free electron ang dadaloy sa cross-section na ito ng conductor. Pagkatapos ng isang segundo, kung ang bilang ng free electrons na dumaloy sa cross-section ng conductor ay 6.241509,074 times 10 raised to 18, ito ay katumbas ng eksaktong 1 ampere.
Ang ginagamit ng mga physicists para masukat ang mas accurate na 1 ampere ay ang current shunt resistor. Kelvin. The Kelvin, symbol K, is the SI unit of thermodynamic temperature. It is defined by taking the fixed numerical value of the Boltzmann constant to be 1.380649 times 10 raised to negative 23 when expressed in the unit J, K raised to negative 1, which is equal to kg m squared s raised to negative 2 k raised to negative 1, where the kilogram, meter, and second are defined in terms of H, C, and delta nu sub Cs. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay ang 1 Kelvin equals 1.380649 times 10 raised to negative 23 over K. Kg, kilogram, meter squared, second raised to negative 2. Ito ay equal din sa 1 Kelvin equals 1.380649 times 10 raised to negative 23 over 6.626,07015 times 10 raised to negative 34 times 9,192,631,770 delta nu sub Cs times H over K is approximately equal to 2.2666653 delta nu sub Cs H over K. Ang epekto ng kahulugang ito ay ang 1 Kelvin ay katumbas ng pagbabago ng thermodynamic temperature kapag nagbago ng thermal energy ng 1.380649 times 10 raised to negative 23 joules. Para mas lalo natin itong maintindihan, halimbawa, mayroon tayong bagay. Ang bagay na ito ay binubuo ng mga particles at ang mga particles na ito ay tuloy-tuloy na gumagalaw. Ang thermodynamic temperature ay ang average kinetic energy ng mga particles sa loob ng bagay na ito. Kung magdaragdag tayo ng init sa mga particles, ang mga ito ay kikilos ng mas mabilis dahil tataas natin ang thermal energy. At kung tumaas ang thermal energy ng 1.380649 times 10 raised to negative 23 joules, ito ay katumbas ng 1 Kelvin na pagbabago sa thermodynamic temperature. At ang instrumento na gamit ng mga physicists para masukat ang thermodynamic temperature base sa average kinetic energy ng mga particles ay ang acoustic thermometer. Mole. The mole, symbol MOL, is the SI unit of amount of substance. 1 mole contains exactly 6.02214076 times 10 raised to 23 elementary entities. This number is the fixed numerical value of the Avogadro constant when expressed in the unit MOL raised to negative 1 and is called the Avogadro number. The amount of substance, symbol N, of a system is a measure of the number of specified elementary entities. An elementary entity may be an atom, a molecule, an ion, an electron, any other particles, or specified group of particles. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay ang 1 mole is equal to 6.02214076 times 10 raised to 23 over N sub A o Avogadro number. At ang epekto ng kahulugang ito ay ang 1 mole ay dami ng substance sa isang sistema na mayroon o naglalaman ng 6.022144076 times 10 raised to 23
elementary entities. Ang elementary entity ay pwedeng atom o kaya naman ay molecule, pwede ring ion o kaya electron o kaya ay kahit anong particles. Halimbawa, mayroon tayong sisidlan. Nilagyan natin ito ng tubig. Kung ang dami ng molecules ng tubig na inilagay natin sa ating sidlan ay 6.02204076 times 10 raised to 23, ito ay katumbas ng 1 mole. Ang instrumentong ginagamit ng mga physicists para masukat ang mole ay ang silicon sphere. Candela. The candela, symbol CD, is the SI unit of luminous intensity in a given direction. It is defined by taking the fixed numerical value of the luminous efficacy of monochromatic radiation of frequency 540 times 10 raised to 12 Hz to be 683 when expressed in the unit LMW raised to -1, which is equal to CD SRW raised to -1 or CD SR kg raised to -1 m raised to -2 s cubed, where the kilogram, meter, and second are defined in terms of H, C, and delta nu sub Cs. Ang ipinapahiwatig ng kahulugang ito ay ang 1 candela equals K sub CD over 683 kilogram meter squared second raised to -3 stridian raised to -1 ay equal din sa 1 candela equals 1 divided by 6.6260715 times 10 raised to -34 times 9,192,631,770 squared times 683. Delta nu sub Cs squared H K sub CD is approximately equal to 2.6148305 times 10 raised to 10 delta nu sub Cs squared H K C D. At ang epekto ng kahulugang ito ay ang 1 candela ay ang luminous intensity sa tinutukoy na direksyon ng isang source o pinagmulan na naglalabas ng monochromatic radiation na may frequency na 540 times 10 raised to 12 Hz at mayroon itong radiant intensity sa direksyong ito ay 1 over 683 watt stridian raised to -1. Halimbawa, mayroon tayong bombilya. Kapag pinasindi natin ito at nagbigay ng monochromatic radiation na may frequency na 540 times 10 raised to 12 Hz patungo sa isang direksyon at mayroon itong radiant intensity sa direksyon na ito na 1 over 683 watt stridian raised to -1, ito ay katumbas ng 1 candela. At ang instrumentong ginagamit ng mga physicists para matukoy ang luminous intensity ay ang integrating sphere. Gusto niyo po ba ng mga video na nakakataba ng utak? Ano po ang hinihintay niyo? Subscribe na!